It's time for DJ Rocky's Secret Files. Pilit niyang tinanggal ang pantalon ko. Hindi ako makakilos dahil sa epekto ng alcohol. Maraming tao sa ngayon ang nasa ganitong sitwasyon. Pag hindi ka lumaban, ikaw ang maaagrabyado. Itago niyo ako sa pangalang May. At ito ang aking secret file. We are closed at first. Nagbabonding, nagiinuman, nagsishare ng mga problema. Same pa kaming unang nagkaanak. Siya kasi ang pinsan na babae ng asawa ko. Every day, lagi akong tumatambay sa bahay nila. Nakikipag-joke, nakikihalubilo. Kasi ganun ako makisama. Dahil ayaw ko na isipin nila sa akin na masungit ako, masama ako. Kaya lahat din ata ng pains, hurts ko, alam niya. Sad to say, pati asawa niya, nakikinig sa mga usapan namin. One day, the most unforgettable moment na pinaka-worst na pangyayari sa buhay ko, dumating. Nagkayayaan kaming uminom sa bahay nila. Kakatapos ko pa nga ng magtinda ng barbecue sa harap eh. Pero hindi naman first time na magiinom kami. Dahil siya lang naman ang kabonding ko na babae doon. Dahil akala ko, siya ang close ko doon. So ayun na nga. Nagkayayaan kami dahil I feel embarrassed kasi may matutulog sa bahay namin. Yung biyanan kong hilaw with family. Second night na nila doon. Before mangyari lahat ng naganap na ito. Sa una, akala ko silang mag-ina lang yung matutulog. Pero umuwi yung asawa ng bayaw ko na dapat doon muna sila sa bahay ng babae. So ayun na, bad trip ako nung moment na yon. May bahay naman ako, pero matutulog ako sa lapag. May sarili naman kaming kwarto. Yung pakiramdam na parang na-out of place ako sa sarili kong bahay. Kaya nga, ito na yung totoong nangyari. That night, niyaya ko itong hipag ko kuno. Venali yung name. Na uminom sa bahay nila. Para walang masabi yung mga in-laws ko. Kasi nga nagtiwala ako eh. And then I asked her, ano yung magandang inumin? Ako pa yung bumili ng pulutan. At nag-share ng alak. At yun na nga. Uminom kami ng gin na kulay pink. Grabe. Ang bilis kong nalasing. Okay pa naman sa una, medyo hilo-hilo pa. Kasi nga 3 lang kaming umiinom. Ako, si Venali, at yung asawa niya. Ang ganda ng kwentuhan namin. Sharing stories to each other.
Hanggang sa naramdaman kong nagkakatama na talaga ako. Super lasing na ako. Bumili pa ata kami ng beer na malakas ang tama kasi feeling namin kulang. Pero ako na lang at yung asawa niya yung umiinom. Kami na lang yung nainom nung nabili naming beer. Pero andun pa rin nakaupo si Venalie sa table nila. Ang usapan pa namin ni Venalie, if gusto ko daw, doon na ako matulog sa kanila. At dahil kampante ako, pumayag ako. Nakahiga na rin naman yung anak ko sa kwarto nila at sa mga dalawa nilang anak nandun din. Kaya walang problema. So ayun na nga. Humiga na ako kasi super duper umiikot na yung mundo ko sa sobrang kalasingan ko. At humiga na ako sa tabi ng anak ko. At sa pagkakaalala ko, humiga na din sila, Venalie at ang asawa niya, sa kama nila. Sa lapag kami natulog ng anak ko. Hanggang sa dumating na yung karumal-dumal na sinapit ko. I feel something to my body. Merong humahawak sa puwetan ko. But still, I tried to remove that. Feeling ko nag-hallucinate lang ako. Pero may nararamdaman ako. May nagtatanggal ng pantalon ko. I cannot move my body because I'm still in the influence of alcohol. But sad to say, pilit niyang tinanggal yung pantalon ko. At may ipinasok siya sa akin. Sinamantala niya yung kahinaan ko. Para bang manhid ako. Nahihilo, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hinang-hina ako noon dahil sa epekto ng alcohol. Tinake advantage niya lahat ng yun. At doon ko napagtanto, baligtarin man natin ang mundo, ang babae mahina pagdating sa alak. Hanggang sa may ginagawa na sa akin, hindi ako makapalag. Tapos may narinig akong boses. Sa pagkakataong yun, parang natauhan ako sa ginagawa sa akin. I forced myself na makakilos para matanggal siya sa pagkakapatong sa akin. Sinuot ko ang pantalon ko. At sa pagkakaalala ko pa, naiwan ko pa yung panty ko. Dahil wala ako sa sarili ko. Hindi ko na maalala kung paano talaga ako nakauwi. So ayun, umaga na. Ang sakit ng ulo ko. Yung parang pati katawan ko sobrang sakit. Wala akong ibang maalala sa mga nangyari sa akin kagabi. Para bang nagkaroon ako ng amnesia. Hanggang sa ginagawa kong normal ang lahat. Feb 13, 2019. Love day ng anak ko sa school. Pumasok kami sa school ng anak ko. I feel confused to myself kung ano ba talagang nangyari nung gabi. Pinipilit kong alalahanin ang lahat. Kung totoo ba yung nangyari. Kasi parang I feel guilty to myself na may nagawa akong kasalanan. Hanggang sa natapos yung love day ng anak ko. Doon ko naalala ang lahat. Kasi pinilit kong isipin lahat-lahat. Dahil ayaw kong magkaroon ng breakdown. And there,
totoo nga ang lahat. I cried and I cried and I cried. Hanggang sa nakita ako ng isang nanay sa school. Ang sama-sama ng loob ko. Ang sakit-sakit ng katawan ko. Kasi nababoy ako. I confessed to that person in school lahat ng nangyari sa akin. Kasi hindi ko na kinakaya lahat ng mga naalala ko. Hanggang sa sinabi niya sa akin na kaya ko to. Huwag ko na lang daw ipakita muna sa ibang nanay sa school na ganito ang itsura ko. Nakita ako ng isang pastor na umiiyak. Dahil nga church school, nag-aaral yung anak ko. Doon, nakapag-confess na ako dun sa pastor na yun. Kasi feeling ko nga hindi ko na kinakaya lahat ng nangyayari sa akin. I feel too much embarrassment. Sinabi ko lahat nung mga ginawa sa akin. Ano nang gagawin ko? Iniisip ko kung ano yung magiging outcome nito. Kaya hindi ko pa inamin sa sobrang takot sa iba. Iniisip ko din kung alam ba ni Venali o hindi. Iniisip ko din na papalayasin ako. Kasi sa sobrang katangahan at pagtitiwala ko sa kanila ay pati sarili kong pamilya masisira. And likewise sa kanila rin. Kaya nanahimik ako. Weeks passed by. Iyak lang ako ng iyak. Nag-message pa ako sa pinsan ko kung ano ang nangyari that time. Kung alam din ba niya yung ginawa ng asawa niya. Ito ang conversation namin sa messenger. Sabi ko, anyari kagabi. Nag-reply siya. Wala naman. Sobrang hilo ko at makasarwa feels. Ako din. Sakit ng ulo at katawan ko. Nagpatay mali siya ako dahil feeling ko wala naman siyang alam. Naiwan ko pa yung cellphone ko at wallet ko. Feeling ko pa nga naiihi ako sa higaan sa baba. At ang sabi ni Venali, wala namang basa doon. Ako, ang reply ko, ganun ba? End of convo. Yun yung unang chat ko sa pinsan ng asawa ko. Until nagmumukmuk ako, umiiyak kung anong gagawin ko. Sinabi ko na rin sa mama ko lahat ng nangyari sa akin. Gusto niya akong puntahan. Damayan sa lahat ng sakit ang nararamdaman ko. Pero pinigilan ko lang siya. Na kahit gusto niyang saktan yung lalaking pinagsamantalahan ng pagkatao ko, pinigilan ko pa rin siya. Isang linggo ang nakalipas. Hindi ko na kinakaya ang lahat. Inamin ko sa biyanan ko ang nangyari. Pero hindi lahat-lahat. Dahil sa takot ko na hindi ako paniwalaan. Dahil sa takot ko na masira ang pamilya ko. And that day, kinausap ko yung lalaking nagwalang ya sa akin. Kinonpronta ko siya. Dahil sa every time na nakikita ko siya, umiinit yung dugo ko. Hindi ko pa rin matanggap yung ginawa niya. Dahil sa almost 3 years na hindi ko nakasama yung ama ng anak ko, iningatan ko yung sarili ko. But sad to say, sa confrontation namin, itinanggi niya yung ginawa niya. Ang sabi niya, wala daw nangyari. Pero sinabi ko sa kanya, frankly, na meron. Kasi katawan ko yun. Alam ko kung ano yung kalalabasan ng ginawa niya. Na maraming maapektuhan. Natapos yung araw na yun na hindi kami okay.
Hindi niya inaamin ang lahat. Napansin nila na balisa ako. Super ang iyak ko. At totoo naman, 3 araw ako dire-diretso umiyak. Nag-post pa ako sa FB that time na, alam mo na ang lahat pero pinagmumukha nyo lang akong tanga. Mas masahol pa kayo sa hayop. Yun yung first post ko. At ang second post ko naman, yung tipong pinagmumukha kang tanga, alam mo na yung nangyari, nananahimik ka pa. But then nabasa ko yung mga post kong yun. Hindi ko maamin sa kanya. Gustong-gusto kong sabihin sa kanya yung totoo. Pero natatakot ako. Kasi kilala ko siya. Kaya eto na naman. Medyo nagsinungaling ako. Kasi nauna na naman yung takot ko. Na baka magkahiwalay kami. At nalaman nilang lahat ng post ko. Hanggang sa may biglang dumating sa bahay namin. At yun yung mama ni Venali. Nalaman na pala niya sa bayanan ko yung sinabi ko sa kanya. Nag-usap kami. At sinabi ko na naman na muntik akong pinagsamantalahan ng manugang niya. Na sana inamin ko na lang lahat sa kanya. Na sana naglakas ako ng loob na aminin na biktima din ako ng hayupan niya. Na hindi ko ginusto lahat ng nangyari. Pero naging mahina ako. Sinabi niya sa akin na siya na daw bahala na kausapin yung lalaki. Na siya na daw ang titigil sa kahayupan niya. At nag-usap nga sila. Akala ko okay na ang lahat. Feb 21, 2019. Dumating ang mama ko. To comfort me sincerely. At that time, akala ko okay ng lahat. Akala ko wala ng problema. Sinabi din pala ng mama ni Venali sa anak niya ang nangyari. At bigla itong nag-post sa kanya sa my day niya. At ang post ay, biktima or pabiktima. So hindi ko na naman napigilang mag-react. Pumunta ako sa biyanan ko. Na bakit ganun pa yung post niya? Bakit ganun? At lumabas ako para huminga. Dahil hindi ko na kinakaya lahat ng nangyayari. May plano na palang hindi maganda na sisira sa pagkatao ko at buhay ko. Dumating ako sa compound. Umiiyak na si Venali. Nag-hysterical. Naguguluhan ako kung anong nangyayari. Natatakot na baka alam na nila ang lahat. At ayun na. Si Venali, alam na daw niya kung anong nangyari. Ang sabi ni Venali, nakita niya daw kung anong ginawa namin ng asawa niya. Na ginusto ko daw yung nangyari. Na ano-ano pa daw yung posisyon na ginawa namin. Na ang niloloko namin ay siya. Sa isip-isip ko, sinong tanga ang gagawa ng kababuyan sa loob ng mismo nilang bahay? Dahil nagkakagulo kami, sinaktan ako ng biyanan ko dahil ako daw ang nanloko. Ako daw ang may kasalanan. Ako daw ang malandi. Pero lumaban ako. I defended myself dahil I know myself very well. I know na ako ay isang biktima. Biktima ako ng kahayupan ng magaling na asawa ni Venali. Kaya di na ako nakapagpigil pa. Nandun yung lalaki. Sinaktan ko. Pinagmumura. Gusto ko nang mamatay ng gabing yun pero pinigilan lang nila ako. Ang dami nila, pamilya sila. Ano namang laban ko sa kanila? May unity sila. Umiyak na si Venali. Kaya talagang papanigan siya. Ano namang laban ko? Siya naman talaga yung kapamilya nila. Kaya tumakbo ako. Nagtago. Kasi pati sarili ko naguguluhan na. Dahil alam ko masisira na yung pamilya ko. At yun nga yung nangyari.
nasira ang pamilya ko. Pinalayas pa ako dun sa kanila. Nawala man lang depensa sa sarili ko. Na ako na ang naapakan ang pagkatao. Ako na yung nababoy. Pero ganun yung nangyari. Tapos nadagdagan na lahat ng kwento ko. At ang nakarating sa kanila, ako ang masama. Ako na yung malandi, ako na yung may kasalanan. At ang pinakamasakit na narinig ko, kami pa daw ng asawa ni Benalie ang may relasyon. Eh sino namang hindi matinong tao na gustong manira ng pamilya? Eh almost 9 years kong iningatan yung pamilya ko. At dahil lang sa isang masalimuot na pangyayari, nasira lahat. Pagkatao ko, buhay ko, and most of all, pamilya ko. Pero bago ako umalis that night, may kasama pa akong escort ng pulis kasi natatakot ako na baka kung anong gawin nila sa akin. Kinuha ko yung ibang gamit ko sa bahay ko. Oo, bahay ko yun. Na ako mismo ang nagpatayo at nagsikap para maitayo. At dahil sa pangyayari yung nawala ang lahat. Lahat ng iniingatan ko. At pati sarili kong asawa na akala ko ay siya ang unang gagabay at maniniwala sa akin. Ay siya pa pala ang unang tatakwil sa akin. Pero kailangan kong patunayan sa kanila na lahat ng sinasabi nila sa akin ay mali. Ayaw kong makasira ng pamilya para lang sa panandali ang kasiyahan. Biktima ako. At hindi pa victim lang. Sana matulungan niyo po ako.